initial information, kahit hindi na sir natuloy yung hearing na to? Actually meron. Actually meron. Sa handler, sir. As early as yung ginawa niya ng 2016, mukhang meron siyang mga katrabaho na noon na mga tao. But sabi ko, hindi na nga rin ako interesado kasi nga na-expose na yung tao. But overtaken na rin dahil even after the, I think, Matubato, Las Cañas testimonies, I already filed a Senate bill, yung 253, no, increasing or amending yung Articles 180, 183, 184 ng Revised Penal Code. Ito yung mga false testimonies. And pati yung taong nag-i-induce sa isang tao para mag-suborn o nagsusuborn para mag-commit ng perjury, tinasin din namin yung penalty to something like 12 years and 1 day to 20 years. Ano yun? Reclusion temporal. Tapos yung tao na kung government official, kung public official, meron yung kasamang absolute disqualification, ano? Permanent disqualification from being elected or appointed sa public office.